Lagpas tao na ang baha sa ilang barangay sa Calasiao, Pangasinan dahil sa pag-apaw ng Marusay River. Tutukan sa report ni Sandy Salvacio. Lagpas tao na ang baha sa bahay nila Aling Dolores sa barangay Talibao, Calasiao, Pangasinan. Nagtaas na sila ng mga gamit upang hindi masira. Kaninang umaga nabigyan sila ng relief goods mula sa lokal na pamahalaan. Sobrang lalim ng tubig, baha, walang makain sa bahay pati. Kaya yun, nilakad na namin kasi hindi pwede yung sasakyan. Bukod sa Talibao, 20 iba pang barangay sa bayan ang binabaha dahil sa pag-apaw ng Marusay at Sinukalan River. Gumagamit na ng balsa ang ilang residente. Hanggang ngayon tayo po'y nagpapa-evacuate pa rin. Yung mga rescuers natin kumukuha ng mga evacuees sa iba't ibang station ng mga barangay na talagang malalim. Patuloy na nakamonitor ang MDRRMO sa sitwasyon ng mga binabahang lugar. Pumapaw na po itong Marusay River po natin, ilang araw na po. Lubog na po yung monitoring namin, ma'am, kaya malalim na po yung baha. Lampas critical na po kaya nagpapa-force evacuate po ng mga tao po. Malalim din ang baha sa Barangay Lasip. Nandito ako ngayon sa Barangay Lasip sa Calasiao, Pangasinan at sa mga oras na ito ay nakakaranas tayo ng matinding sikat ng araw. Gayunman ay binabaha pa rin dito sa kanilang barangay. Sa unang tingin, mistulang ilog na itong kalsadang kinatatayuan ko ngayon. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-i-evacuate ng mga otoridad sa mga residenteng lubhang naapektuhan nitong pagbaha. Isa ang 69 anyos na si Nanay Clarita sa mga inilikas ng otoridad. Pagka aabot na kasi yun. Kahit mataas na yung bahay namin, pagka aabot pa. Sa tala ng MDRRMO, nasa mahigit 15,000 na pamilya na ang lubhang naapektuhan ng kalamidad. Mahigit 3,000 rito ay mula sa Barangay Talibao at Lasip. Kasama si Jing Dakanay, Sandy Salvacio, One North Central Luzon.